ng konting abirya. Hindi naman siya big damage no mga kakalye. So, intersection, mabagal naman takbo ko 20, naka-blaster naman siya, hindi ko nakita. Talagang minor accident lang. Nagpapaalala lang na kailangan nating mag-ingat sa daan. Shoutout and good morning sa inyo mga kalye, and share the love tayo. For today's video is inimbitahan tayo doon sa Patar, no, kung saan yung mini Boracay dito sa Pangasinan, Bulinaw, Pangasinan. So, birthday yung i-content natin ngayon mga kalye. At syempre, hindi mawawala dyan yung pagkain at saka yung lugar kung saan tayo pumupunta ang inyong lingkod na kakalye. So, syempre, gamit natin si SCL. So, tara kalye, abang-abang tayo doon sa aking content. So, tara! Ayun! At sinimulan ko na nga mga kakalye bumiyahe. At syempre, bumaba na rin ako dito dahil na-amaze ako. So, gusto kong makita talaga yung sinasabi nilang palaisdaan ng mga bangos. Kasi alam niyo naman ang Pangasinan, yung Dagupan, mayayaman sa mga bangos. So, yun. Marami talaga nakapalibot dito mga kalye ng mga fish fan. Talagang ma-enjoy mo rito. So, ito nga yung unang barangay na aking napasukan. Barangay Talaba. Siguro nga maraming talaba rito mga kalye. Kaya barangay Talaba siya. Talaba talaga. Mga kalye, huminto tayo ng konti. Kalye ng Linggayin pa rin ito mga kalye. Ngayon nakakita tayo ng mga nanguhuli ng isda. Kasi dito, napapalibutan to ng mga pispan mga kalye. Kaya pag sinabi mong Pangasinan, asin. So yun kasi yung naging term nila dyan. So yun o, nanguhuli ng isda si kuya. Yan. Kuya, anong isda inuhuli mo? Bangos? Meron naman nahuhuli. O, say hi ka naman sa Kali Motovlog. Kali Motovlog, say hi and share the love. Ganito. Ayan. Yan, share the love. So, si kuya nagtsatsaga manghuli, no? Okay, puntahan pa natin yung iba ron. At meron na nga siyang huli mga kali. Anong isda ito? Yan. Sarap nito, pangkisa, pangprito, may sabaw. Ayan. Isda talaga pagdating sa Pangasinan. Kaya so, hindi lang yun isa, meron din dito nanguhuli mga kali. O, ayan o. Kuya, anong inuhuling isda dyan? Mga alis. So, say hi ka naman sa Kali Motovlog o. Share the love. Ganito. Yan. So, ano to? Araw-araw yung ginagawa? Depende. Pag wala nang iulam. So, yun. Pangasinan pa rin sa mga nanguhuli. Okay? Kali Motovlog, mapapanood mo to Yan. So, meron pa dito. O, baka marami na yatang nahuli to. Say hi naman kayo, Kali Motovlog o. Yan, share the love. Ganito. Yan. So, ano to? Nag-usap-usap kayo para manghuli na isda? Eh, paano yun pag kayo hinuli dito kasi hindi naman sa inyo to? Wala naman. Ayun. May nahuli na ba kayo? Lugi, mas magaling yung isa. So, yun mga kakali, napadaan tayo dito. Anong kali ito? Kali ng Pais, Pangasinan, mga kakali. So, dito na-ispatan natin yung mga nanguhuli kasi talagang mayaman sa isda Pangasinan. So, yun. See you on the next video. At nasa bayan na nga tayo ng Sual mga kakalye. So, ito yung bayan na pinasok natin, no? Then, sumunod na nga dyan mga kalye yung Alaminos dahil dire-diretso nga yung biyahe natin. So, palapit na tayo ng palapit mga kalye dun sa Patar. Talagang tiyagaan lang din sa pagbibiyahe sa bawat kalye mga kalye. At ingat, syempre. Yun na nga mga kalye at hindi nasa nagkabanggaan kami ng isang paliko. At ako naman na ispa diretso. So, talagang minor accident lang mga kalye. Karoon ng konting abirya, hindi naman siya big damage no mga kakalye. Ayun, kaway naman sa Kali Motovlog and share the love. Ayan. So, intersection, mabagal naman takbo ko 20, naka-blaster naman siya, hindi ko nakita. Talagang minor accident lang. Nagpapaalala lang na kailangan nating mag-ingat sa daan. Yun, bayan na nga ng Bani mga kakalye. So, ito yung huling bayan bago makarating dun mismo sa Patar. So, yun, pink na pink talaga yung arko nila. Ganda. Let me go home. Just too far from where you are. I wanna come home. Touchdown! Sa wakas nakarating din tayo sa Patar Beach, ang mini Boracay ng Bulinaw, Pangasinan. So makikita nyo tong logo na to kakali sa harapan, Patar Beach Welcome. So yan na po yan, kakanan lang kayo. So nakapalibot na rito mga resorts and beach. Yun mga kakali, nasa Patar Beach na tayo.
So, yun, salamat sa Diyos at nakarating tayo ng maayos. So, tara, mag-content na tayo doon sa may mga birthday at saka sa pagkain lugar. Yun. Oh, dagat! Patar Beach, nako, grabe. Ito yung mini Boracay. Ito, mga kalye. So, mini Boracay yan dito sa mismo Pangasinan. Yun. Iikot ko na nga kayo mga kalye sa napakagandang tanawin ng dagat ng Patar. So yung buhangin talagang puti-puti rin, no? So parang mini Boracay nga talaga. At saka yung kulay ng tubig dagat, napaka-refreshing. Kaya sabi nila pag may problema ka pwede kang pumunta dyan eh. So yun, happy family. So nandito sila lahat, check yan. Talaga namang kompleto ang pamilya, no? So talagang enjoy to the max dito. And syempre hindi na maiwasan yung ayan, seafood. So ito na nga, piniprepare na nga mga kakalye yung pagkaing madalas na binabaon pagka may mga outing and picnic. So yan, syempre honor to the honor. So ang gumagawa nga ng paggugulay ay si yan, yung wife ng ating CEO, si Sir Warren. So yan si Ma'am Rachel. So yun, gata sa hipon, may alimango pa po yan. Ako, talagang mga nakaka-blood na pagkain mga kakalye. Yan yung birthday girl natin. So ilang taong ka na? Patingin sa kamay, patingin sa kamay nga. Show me, ilan? 4 years old. Patingin, wow. Ayun, 4 years old. Tapos yung isa. Ayan, 4 years old. Kamukha ng tatay. Ayan, 4 years old ka na, oh. Yan. Yan yung may birthday today. Yan. Siyempre, para masarap ang kainan mamaya, so mga kakali, magpapagutom muna tayo. So ikot muna tayo ng kaunti sa mismong area ng Patar. So yun, silipin nga natin ng palibot ito. So may mga bangka, pwede ka rito nga magbangka. So ihatid kayo doon sa pinakamalayong malayo doon sa may talunan. So yun, may bayad lang dyan, ano. So ayan, at napakarami din ditong family na talagang pumupunta at pasyalan ng ating lugar na to kasi very refreshing. At ayan mga kakali, cottage, 400 lang po ang cottage dyan. Kaya ma-enjoy nyo na kung family man kayo at marami kayong pupunta rito. So mas maganda mga kakali, kahit na mag-team building pa kayo rito kasi may mga open area dito na pwede ninyong pagdausan ng inyong mga team buildings kung company man kayo or family. So ayan, tamang-tama sa inyo ang Patar Mini Boracay. Family bonding, i-check na natin yan na may enjoy nyo rin naman yung pagbabanding ninyo as family rito dahil yung kubo-kubo is hindi naman totaling magkakadikit. Medyo magkakalayo ng konti. Kaya magkakaroon kayo ng konting privacy ng inyong family gaya ng dalawang ito. Lovers to the moon, to the max, brum-brum. At syempre, yung mga anak ninyo is pwede nyo na rin namang i-guide na lumangoy dito sa mabababaw na area. Ayun, masarap ng tubig. Uy, marunong nang lumangoy si Freya. Sa message. So, mana-mana sa tatay. So, yun, for the family, swimming. So, eto open na area. Wala pong swimming pool dito. Pero kung gusto nyo mag-rent ng mga swimming pool dun sa mga kabilang side, meron po dyan. So, eto talaga is open for the public. So, pwedeng maligo lahat. Siyempre, bantayan nyo na rin yung mga anak nyo kahit merong lifeguard na nakabantay dyan. So, mas maganda na nakikita na rin natin mga kakalye. Sabi nila nakaka-refresh talaga ang tubig dagat. So yun, meron ding family doon. So eto na nga. Eto na yung hinihintay natin. Ayan. So may alimango siyang malaki, no. So gata, no, si Ma'am Russell nang gumanap dito mga kakalye. Sipon, mga pagkain nakakain blood. No? So hindi rin nawala ito mga kakalye sa bawat mga outing, lalo na pag sa dagat ang pupuntahan. So yun, laki nung alimango, talagang napakamahal, 700 daw po ang kilo niyan mga kakalye. So konting tiis na lang at malalasahan na natin mamaya yan. Siyempre, nagbaon na rin ako ng plastic para i-plastic ko yan mamaya. So sana nga lang wag mapansin. So alimango, hipon, marami pang mga ibang luto dyan bukod doon sa mga gata. So pwede kayong garlic butter, yan. Then depende na po sa inyo mga kalye kung anong luto gagawin nyo. So eto na nga, meron tayong belly lechon. So yan, napaka crispy. So pinalamanan po sa loob ito ng iba't ibang uri ng sangkap. Siyempre hindi nawawala dyan yung tanlad, no, na pampabango yung kanyang aroma din. Pusit, ayan, sweet and spicy. So napaka very elegant. And eto na yung gatang hipon with alimango. So nakaka-blood to mga kakali. Talagang pinapatakam ko na kayo dyan. Bahala kayong maglaway
At syempre, prepare na rin sa pagkain. At ito na yung hinihintay natin kasi napagod tayo kanina. Ayan, for the whole family. Sama-sama na. Saan na kayong plato ko rito? Ito dapat plato ko eh. Itong pinaglagyan na to eh. Ayan. So, binakbakan na nga yung alimango, mga kakalye. Hindi na ako makakatiis dito. Asa na ba? Yung plato ko. Gusto ko plato sa malaki para lahat na makuha ko at madampot ko eh. So, yun. Enjoy lang mga kakalye sa pagkain at yan. Sumimpli na ako rito. Ito lang talaga yung nakuha kong pagkain dito. Ayan. So, kitang-kita nyo naman yung lechon kanina, belly, hipon, at saka yung, syempre, pusit. So, yan yung mga prefer na kakainin dito. Mga kakalye, nabusog kayo sa mga tanawin. At syempre, meron din namang hotel dito na pwede ninyong pag-estiyan. Kung halimbawa nga, nandito kayo, pwede nyong rentahan mga kakalye. Good for family, 5 to 4 to 3 person. So yun, parking area, hindi nyo na rin problemahin mga kakalye dahil dito mismo sa loob, ang laki ng parking area. Nga lang pag matao, marami ring tao rito at sa labas. So tara, patar na mga kakalye. Halika, sumama ka na sa aking biyahe. Sama-sama tayong alamin ng bagong diskarte. Hindi ka iiwan sa pag-abante. Kalye mo tublag talaga namang napakaswabe. Para bumiyahe at damahin simoy ng hangin dito sa kalye. Bawal maarte, umulan man o umaraw, patuloy lamang sa diskarte. Hindi ko pwede pa rin na magpayakap sa katamarang umaatake. Sa hirap ng buhay ngayon, ikabi mo tiyong tara abante. Sumakay ka sa likod, basta wag ka malikot. Kung ang bahala, ikay magtiwala, handa ka na ba maglibot?